Ilang residente sa Baguio City, 2 linggo na umanong walang supply ng tubig. May ulat si King Guevara. Tambak ang labahin at hugasan sa bahay ni Marie sa Lower Cypress, Rizal, Baguio City. Halos 2 linggo na raw kasi silang walang supply ng tubig sa lugar. Mahirap daw ang kanilang sitwasyon ngayon, lalo't kinakailangan maglakad ng ilang kilometro ng kanyang mga anak upang makapagigib ng tubig sa ibang lugar. Yung 8 years old ko na anak, mama ayaw ko na masakit na yung balikat ko, sabi niya. Tapos yung panganay ko, yun doon ako naaawa sa kanya kasi hindi naman pwede na ako ang magbuhat ng galon kasi mabigat niya naman talaga. Ilang beses na raw inilapit ni Marie ang sitwasyon nila sa Baguio City Water District. Subalit hanggang ngayon, wala pa raw silang aksyon. Kaso lang hanggang ngayon wala pa. Tapos yung pinapapunta dito, yung mga maintenance lang nila, nagtatanong kung may tubig na daw kami. Hinaing din ng residente na sa kabila ng kawalan ng supply sa tubig, parehas pa rin ang kanyang binabayarang bill. Ganon pa rin sir, kung kahit hindi namin maubos yung minimum na 10 cubic, as in babayaran talaga namin yung minimum na yun. Inilapit ng GMA Regional TV Balitang Amianan ang problema sa Baguio City Water District. Bagamat hindi na nagpaunlak ng panayam ang BCWD, nangako silang agad na aksyonan nito. Kasama si Jing Dakanay, King Guevara, Balitang Amianan.